Hello mga ka-addicts and hello mga ka-besties, welcome back to my YouTube channel. Nandito naman po ang inyong seller na feeling vlogger. For today's video mga ka-addicts, pupunta pa tayo ngayon sa market. Mamimili po tayo ng mga watches mga bebe. Okay, for now, bye-bye muna. Hello mga kabazis, Villa Party Addicts. Welcome sa ating pagmamarket ngayong araw na to. Ayan, medyo malamig na ngayon man dito sa Saudi Arabia. Ayan, nandito tayo ngayon sa watch. Okay, close pa. Kaka-open lang po. Kaka-open lang po. Ayan mga bebe, magandang pang pasalubong. Ayan, 12 pieces in one box. Ayan. Ang ganda. Meron pa tayo pangpasalubong mga pangpasalubong. Ayan, one box, waterproof po lahat, waterproof. Ito ang ganda nito. One box din siya, pero pwede naman to per piece. Yan. So, abangan nyo. Ito, abangan. Toda, asyanda. Hello mga bear. Okay. Ito po. Ang ganda nito. Pangpasalubong nyo. Ayan. Kumuha po tayo ng 5 box. Okay, 5 box. Tapos meron tayong ganito. All waterproof. All waterproof po yan siya. Kumuha ko ng 3 nito. Tapos box again. Ayan. Kumuha ko ng 3 box again. Ayan. Dito, Lassica brand, waterproof, para siyang G-Shock, pero mura lang ito. Ayan. 1 box. Kumuha po ako ng so abangan nyo lang ito mga addicts, no? Magandang papasalubong. Ayan. YouTube channel nila.
Nandito na naman tayo sa ibang ibang items. Ito wholesale pa rin dito mga. Yan, accessories. Meron dito. Ayan, gold. Ayan. Tapos dito, ayan, all wholesale po yan. Wholesale po dito. Wholesale. Waterproof. Ayan. Moraita lang po, Moraita. Pang pasalubong, Moraita. Silver. Give me 2 silver. Para 2. Ayun. Give me another gold. This one or this? Okay. And 1 black. Okay, pala. Ito po mga kabe. Automatic watch po to. Ayan. Pang lalaki po siya. Wala pang babae ng automatic po. So, S-Listan po ang brand. Ayan. Automatic po. Ayan, mga ka-addicts. Magandang pampasalubong. Ayan po yung ano niya. Kasama. Ayan mga ka-addicts, pauwi na po tayo. Tapos na po tayo mag-market. Once again, don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para ma-notify kayo sa tuwing mag-upload tayo ng mga bagong videos sa ating YouTube channel. Once again, thank you so much and God bless. Bye-bye!